ano yung kinakatakot mo ngayon? Kasi binanggit natin yung puno, ganun yung sitwasyon. Parang wala na pong pamilya yung kuya ko. Kami lang po talaga yung inaasahan niya. Sabi namin, isusurvive namin to. Hanggat kanino po manghi kami ng tulong para na po makalakad po ulit siya. Kasi sabi naman po niya, gusto ko pa rin magkapamilya. Na sana pagdating po ng panahon po na tumanda siya, di mag-aalaga po sa kanya. Kasama naman natin ngayong hapon si Jessa Lomerio at ang kanyang idinulog na problema ngayong hapon ay ang alalahanin lang operasyon para sa kanyang kapatid na nahulog mula sa puno ng nyog. Ano po yung nangyari? Bakit po nahulog po itong kapatid mo sa puno ng Nagtatrabaho nyog? po yung kapatid ko. Yung kuya ko lang po kasi ay yung nag-iisa pong lalaki namin. Siya lang po kasi yung nasa namin sa palayan po namin. Tapos po, siguro po, nauhaw po siya. May nyugan naman po kami doon. Nagmakyat po siya para kumuha po siguro ng buko. Para yun ang inumin Opo. niyo, yung sabaw. Opo. Oo. Tapos po, nakaramdam po siya ng pulikat sa taas po ng nyog. Tapos nakababa naman po siya ng kalahatian ng nyog. Doon po siya nakabitaw kasi sugat-sugat na po yung mga kamay niya. Sa kadahilanan na gusto niyang bumaba, Opo. kaya lang dahil pinulikat Opo. siya, nahirapan Opo, siya. nahirapan na po Oo. siya. Ilang taon na po ba itong 40 kapatid? years old po. 40 years old. Opo. Ano po yung pangalan niya? Orlan Cervantes po. Orlan Cervantes. So, ngayon po, ano po yung sitwasyon po niya nung nahulog Pagbagsak po po niya, nakatayo po siya. Kaya po yung paa po yung nagkaroon po ng yung ano. pagkabagsak Opo, niya, tayo po siya. nakatayo siya. So, Opo. ibig sabihin, yung pwersa ng paa, Opo, doon po lahat doon po bumagsak Bumagsak. lahat yung Opo. pwersa ng katawan niya sa Opo. paa. Okay. Ano po yung nangyari sa paa po niya? nabali na po. Bali po yung mga ano niya, yung paa. Nung pagkabagsak niya, nakatayo. Opo, tapos biglang Tumba po. dahil nabali na yung Opo. paa. So, yan yung kapatid mo. Okay. Saan po siya dinala po ninyo nung mga Sa oras ospital na yun? po nung bayan po namin. Tapos nirepair po kami sa BR. Sa BR? Opo. Okay. So, ano daw yung sabi po ng doktor? Yun po, nung pina-x-ray po, doon po nakita na may mga nadurog po siyang buto, tapos may mga bali po. So, aside doon sa bali, meron pang mga durog na buto. Opo. Ano daw yung kinakailangan Tapos pong may gawin? sugat po siyang parang pumutok po sa sobrang impact po niya. Pumutok po. Tinahi po yun. Okay. So, yung unang lunas, tinahi yung Opo, mga tinahi pumutok po. na sugat. Tapos sinemento po. Pagka-semento po, labas din po kami. Hindi Opo. po kami pinakumpay. So, ano po yung advice ng doktor? Ano daw yung kailangan gawin? Nirepair po kami sa orthopedic po. Ano po yung sabi ng orthopedic? Yun po, doon po nakita yung mga buto ng kapatid ko na may stainless daw po. Kailangan lagyan ng Opo, stainless. stainless po. So, operasyon Operasyon. at lagyan ng Lagyan po ng stainless. stainless. Opo. At before ito mahulog, ma'am, itong kapatid po ninyo, ay na-diagnose po ito Opo, ng may- sakit na may- schizophrenia. Kanya po. Opo. Maaari nyo bang Opo. Since 2000 po, nagkaroon po siya ng mental illness. Mhm. Siguro po sa sobrang ambisyon niya, gusto niya makapag-aral po ng college, hindi po kaya ng pamilya ko. Kaya siguro po sobrang isip niya, doon po siya nagkaroon ng mental illness. So hanggang ngayon po, naggagamot po siya ng may maintenance naman po siya. Pero nakakapag-work naman po siya, nakakapasok pa minsan po siya construction, inaasahan po namin sa palaya namin. Pag inaatake siya nitong Pag hindi sakit po niya, siya ma'am, nakakapag-maintenance ng mga 3 months, kasi wala po kayong pambiling gamot sa kanya, doon lang po siya umaatake ulit po yung mga, ano yung mga kadalasan, yung ma'am, po na yung, epekto, ma'am? ano po siya, hindi na po siya umuwi minsan sa amin. Lakad-lakad na, parang naglalakad lang po siya kung saan-saan. Mhm. Yun lang po yung ano niya. Pero nakakauwi naman po itong Opo. kapatid po ninyo. Pero sinubukan niya na, ma'am, ba na magkaroon ng sariling pamilya? Opo, may pamilya po siya, kasal po siya, tapos may isa po siyang anak. So ngayon po, yung asawa niya po siguro, pero kinasal naman po siya, alam niya po yung asawa niya po, yung sitwasyon ng yung kuya kondisyon po ko. ng anak. Kasi tinanong po namin siya kung tanggap mo ba, pakakasalan mo ba yung kapatid namin? Okay daw po. So nagkaanak po sila ng isa, Mhm. tapos yung asawa nga po niya, naoperahan din po sa matres, natanggal na po yung matres niya, kaya isa na lang po yung anak nila. So, after siguro po, grade 1 po yung anak niya, bigla pong lumayas yung asawa niya. Mhm. Iniwan po silang mag-ama. Opo. Ano daw yung naging rason kung bakit iniwan Ang po sabi itong po niya sa amin, mag-ama? kasi pinipilit po namin siyang umuwi,
alagaan na lang po niya yung mag-ama niya. Ang sabi po niya sa amin ay gusto daw po niyang mabigyan ng magandang buhay yung anak niya. Ayaw daw po niya maranasan yung Hirap. hirap. Yun po yung rason niya sa So, ibig amin. sabihin, nakakausap po ninyo yung, Opo. yung asawa ng Opo, kapatid nagkaroon nyo. po kami ng contact sa kanya. Kasi nga At po, ang sabi niya, bibigyan ng Bibigyan magandang po. buhay. Nakakapadala naman po. hindi po siya nagpadala kasi parang sabi niya, naghanap pa daw po siya ng trabaho, umuupa, mga ganito po. Kaya kami pa rin po, ma'am, yung nagsusuporta po dun sa At kuya simula ko nun, po. ma'am, wala na kayong balita Wala dito. po. Siguro po mga grade 4 po yung mga grade 4 po. May mga module na po noon. Parang gusto na tinawagan po nung bata, yung mama niya na, mama, umuwi ka na kasi wala pong tumutulong sa akin sa module. Tapos yun po. Tapos hindi pa rin po napilit yung nanay na umuwi. Opo. Tapos yung bata, naglalaro po, umakyat din po sa puno. Pero mababa lang po siya. Tumalon ay bumaba siya. Mali po yung Yung bagsak. bagsak niya po. Tapos 1 week po niyang tinago nung bata sa amin. Nalaman na lang po namin, parang namamaga na po yung kaliwang paa niya. Yung po namin dinala sa ospital, may bleeding na po palang nangyayari sa loob. So, ibig sabihin, yung Namatay anak din po, po. Namatay din po siya ng 11-year-old. so wala ng anak ngayon yung kapatid mo. So, ganun. Ang ikinamatay ng anak niya, pagkahulog sa puno, nagkaroon ng internal bleeding, tapos namatay. Parang Or scenario, partner. Parang puno puno ang yung naging dahilan ng ng- pagka-disgrasya ng mag-ama. So, ano yung kinakatakot mo ngayon? Kasi binanggit natin yung puno, ganun yung sitwasyon. Kasi parang wala na pong pamilya yung kuya ko. Kami lang po talaga yung inaasahan niya. Sabi namin, isusurvive namin to. Hanggat kanino po manghingi kami ng tulong para lang po makalakad po ulit siya. Ganun yung kamahal yung kuya niyo. Opo. Kasi sabi naman po niya, gusto ko pa rin magkapamilya. Na sana pagdating po ng panahon po na tumanda siya, yung mag-aalaga po sa kanya. Kasi po yung mama, papa ko po, kasi matanda na rin po. Senior na po siya, yung parehas po yung magulang ko. Anong klaseng kapatid itong si kuya mo? Sobra pong support. Siya po kasi sumuporta sa amin. Nung nag-aaral po kami, siya po yung nagbibigay ng baon sa amin kasi sumasama po siya sa laot para lang mabigyan kami ng baon. Kasi So, naramdaman niyo yung pagmamahal kay kuya kaya mula kay ngayon po kuya. kami bumabawi sa kanya. Ano yung naging epekto sa kanya, ma'am, nung mga nangyari sa kanya? Itong iniwan siya ng Opo. kanyang Yun- asawa. Yun po nga po yung sobrang suporta kami kasi nung nangyari po sa anak niya, sabi namin, baga mag-breakdown na naman po yung isip niya. Baka po, doon po talaga bumigay yung ano niya. Pero doon po nakita namin na sabi ng kuya ko sa amin na tanggapin na lang daw po nangyari sa pamangkin ko sa anak niya kasi parang pinahiram lang daw po yun sa kanya, yung bata. So, ganun na Opo, lang yan lang po yung sinabi niya sa positive sarili side niya. Opo. sa kapatid mo. Opo. Pero, pag inaatake, hanggang ngayon ba na nasa ospital, inaatake siya ng schizophrenia? Hindi naman po. Kasi may iniinom naman po siya araw-araw po. So, ibig sabihin, pinagsasabay niya yung maintenance, Opo, maintenance at itong niya po. gamot niya Opo. dito sa panibago niyang sakit. Opo. Ngayon, ang kahilingan niyo ay mapastainless. Opo, may pa-stainless po. Kumusta ano yung sabi ng doktor? Nasa magkano daw yung kakailanganin? Yung nasa, stainless po ay nasa 652,500 po. Yung stainless po. 652,000. Dalawang paa na Dalawa po na yun. yun po. Opo. Sa gamot pa lang po kasi ng papa ko, halos nasa 15,000 po monthly niya. So, paano niyo po nasusurvive? Saan po kayo kumukuha ng pang-sustain? Dahil, siyempre, yung kapatid po ninyo nasa ospital, walang pamilya, walang asawa, walang trabaho, at yung tatay po May ninyo. naman po, konting, yung kapatid ko, yun po yung nakakasurvive sa amin. Siya po yung nagpapadala sa pamilya ko. Tapos yung sa gamot po ng papa ko, kung ano lang po yung talagang pinaka-main lang po na dapat inumin ng papa ko, yun lang po yung nabibili namin. Ano tawag mo dito kay kuya mo? Kay Kuya Orlan? Kuya Orlan? Oy, opo. Okay. May mensahe ka sa kanya. Kuya, gagawin namin lahat. Ito lang yung maisusukli naming tulong sa'yo. Gusto namin na makapaglakad ka ulit, makahanap ka ng bagong pamilya na mag-aalaga sa'yo hanggang sa pagtanda mo. Yun lang. Sabi, lakasan mo lang yung loob mo, makakaahon din tayo. Para sa kahilingang ito, dahil ang kagustuhan ng kapatid
ni Orlan ay matulungan sa pagpapa-stainless, sa pagpapagamot ng paa ng kapatid. Para sa kailangan ito, kasama natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, nasa kabilang linya ng telepono. Ma'am LB, magandang hapon sa muli. Yes po, good afternoon ulit. I'm Remy and kay Nanay. Apo. Ni Kuya na stainless. Opo, eto Miss LB, stainless yung kakailanganin para makapaglakad po ulit ang kapatid niya. Ano po yung maaring maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List? Bigyan natin sila ng tulong na kinakailangan nila, Ma'am Remy. Huwag po siya mag-alala kasi po kakausapin ko yung social worker. Sasagutin natin yung stainless with the help ng DOH. Lilibre po natin sila. Wala silang babayaran. Ayun. Salamat po. Ayun, lilibre. Opo. Wala na po Salamat kayong po. babayaran, Nay. Salamat. Maraming salamat po. Opo. So ano na lang na proseso ang kakailanganin, Miss LB? Ano na lang po yung gagawin ng pamilya para eto pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay mangyari na po at maoperahan na at mabigyan na po, malagyan na po ng stainless? Bukas po, kakausapin ko si Ms. Chris para may schedule yung operation ng pasyente ni Nanay. Wag lang po muna ngayon kasi nasa school po ako ngayon, Ma'am Remy. Bukas po, kakausapin ko yung social worker and then yung surgeon kung paano po sila yung schedule. Regarding po sa bayarin, tayo na po mga magbibigay ng pambayad. Meron po ba si Council D sa Ako Bicol Party List dyan sa BRSMC para po yung mga pasyenteng walang pambayad, mailibre natin. Ayan. How about yung mga gamot po, Miss LB? If available po yung gamot sa ating pharmacy, lilibre po natin sila. Wala pong problema. Ayun. Opo. May gusto Salamat ka pong po. sabihin kay Miss LB po at sa Ma'am, Ako Bicol. Maraming salamat po. Hulog po kayo ng langit sa amin. Maraming salamat po at God bless po ng marami po. Opo, at syempre, kung nakikinig ngayon si Kong Saldi na naging posible itong Kung maraming pong salamat. Ito po ay malaking tulong po sa amin, lalo po sa aming mga mahihirap. Maraming pong salamat at God bless po. Ayun. Maraming salamat sa muli, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, sa muli partner, maliban dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po ito, ma'am, na bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol para naman sa inyong Pang-araw-araw na pangangailangan. pangkonsumo po. Pangkonsumo. Ayan. Yan, sa muli Maraming ma'am, salamat maraming po. salamat Opo. sa iyong tiwala. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po at maopera na po itong kapatid po ninyo. Maraming salamat po at God bless po. Apo. Maraming salamat din po, Nanay, sa inyong pagtitiwala.